Now let's do the unboxing of AWEI Y320 Bluetooth speaker portable with waterproof protection. Meron siyang charging cable at manual na kasama. Napakaganda ng speaker na to at napaka-durable ng tsura niya. Hawakan pa lang, napakatibay nito. Check natin ang ating speaker kung malakas siyang tumunog kahit napakaliit lang niya. Ang ganda niyang tumunog. Kahit sobrang taas max volume, hindi siya nababasag. Thank you for watching and please don't forget to subscribe.